Dalawang tulog na lang po mga ka-U3 at magiging epektibo na po ang panukala na dapat lahat po ng motorsiklo ay magkaroon ng barrier po sa pagitan po ng dalawa pong nakasakay sa isang single na motorsiklo. Yan po ang ating tatalakayin sa ating episode po ng Usap Usap University. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Mga ka-U3, sa atin pong episode ngayon, ang atin pong tatalakayin ang napaka-controversial po na issue nga po ng pagkakaroon ng motorcycle barrier po sa likuran po ng driver ng isang motorsiklo. At marami pong umangal dahil para sa iba, ito ay panggulo lamang, para naman sa iba, hindi na kailangan ng actual talaga na harang sa likuran dahil hindi do ito epektibo. Sa atin pong episode ngayon, yan pong ating titingnan. Titingnan din po natin ng isa pong paper po, isa pong naisubmit po ng paper ng mula po sa Society po ng Mechanical Engineers. At tayo po ay mapalad dahil tayo po ay nagkaroon po ng contact sa isa sa mga nag-viral po na post patungkol po sa aerodynamics. Ito po yung pag-flow po ng hangin with regards to a thing na solid katulad ng isang motorsiklo. So doon natin malalaman yung pagiging aerodynamic ba ng isang design at kung yan ba ay nagkakos ng pagkontra sa lakas ng hangin. Yan po ang ating tatalakayin sa ating episode ngayon. At bago po magtapos yung ating episode din mamaya, ipapakita ko po sa last part ang atin pong tanong po para po sa ating mga viewers po na katulad ninyo. Kaya atin pong umpisahan mga ka-U3 ang atin pong pagtalakay sa isa pong artikulo po. Sinasabi po dito sa headline po, Engineers Cite Disadvantage of Motorcycle Barriers. Cebu City, the Philippine Society of Mechanical Engineers, PSME, submitted a position paper on the implementation of the Joint Task Force COVID-19 requirement on the installation of barriers between the driver and rider in motorcycles as a measure to prevent the spread of the coronavirus disease. Sinasabi po dito ng National President po na si Jeffrey Singson, the organization's position was based on the science and engineering of how air interacts with moving bodies, or in the engineering community, they call it fluid dynamics or aerodynamics. Base po sa kanila pong pag-analisa, ang barrier po ay nagko-contribute daw po negatively sa safety, health, economy, at environment. Yun pong sabi po ng paper po na kanila pong isinumite. On safety, sabi po ng PSME, na yung barrier po na naka-attach po either sa motorcycle or sa rider as held by the back rider, this would compromise the safety po ng mga riders. When the motorcycle is in motion, yung barrier po kasi ay nagko-contribute daw po ng pagbabago sa designed allowable aerodynamic forces or its drag and lift, which will compromise the stability of the motorcycle, hence placing the safety of the riders at risk. In short, dahil po sa sarili pong faulty design po ng actual na barrier, ito po ay hindi po naging aerodynamic at ito ay nakaka-apekto po sa pagiging stable po ng motorcycle. And I'm guessing, of course, especially when ang speed po ng sinasabi pong motorsiklo po ay pabilis ng pabilis, mas nagiging hindi po stable po yung isang moving object katulad nga po ng motorcycle na dalawa lamang yung gulong niya. So makikita niyo mga ka-U3, ito nga isa sa mga meme doon, aerodynamic test daw sa Italy, sa Japan, pero sa Pilipinas, ito yung makikita natin na parang nag-viral na meme. Yan, parang imaginary na lang yata. At as to the dangers nga po ng posibleng aksidente, actually, nangyari na po eh. Sinasabi po ng post na ito, aksidente dulot ng barrier. Makikita natin na meron silang ginawang parang barrier dito. I hope you can see it. Yung mag-asawa daw po na motorista ay naksidente dahil kumontra sa hangin ang naturang barrier daw po. This happened in Caloocan. So, just to understand more on aerodynamics, continue po tayo sa artikulo na ito. Sinasabi po dito na as to health naman, okay, Singson said that with the barrier attached when the motorcycle is in motion, the front side of the barrier builds up pressure while creating turbulence and suction behind the barrier. Yun ang sinasabi niya dito. This will not guarantee that the barrier will be effective in promoting both riders from the spread of air particles to each other. Okay. At sa
negative effect naman po sa economy and environment, sinasabi nila dito na dahil nga mas malakas yung air resistance mga ka-U3, so there will be an increase in fuel consumption and contribute to the increase in emission and air pollutants that ultimately affects the environment. Ayan po mga ka-U3. And regarding this, gusto ko lang din po mga ka-U3 na i-share sa inyo ang isa po sa mga nag-viral po na post. I think most likely na nakita niyo po ito sa Facebook, yung mga illustration at makulay na design po na makikita niyo dito at mga kulay ng direksyon ng hangin. It was shared more than 2,000 times. At ito nga po ay post po ni Rico sa Facebook. Sabi niya po dito, here is my simple fluid flow simulation illustrating how disadvantageous the barrier shield is. This is open for my personal learning inspired by the release of the PSME's letter discouraging the use of any barrier COVID shield in the motorcycle. Based on the simulation, a plain rectangular acrylic panel with fillet edges only develops a greater backflow of air behind the rider, hence increasing the drag coefficient of the motorcycle, contributing to a higher fuel consumption and decreasing its stability, prone to accident, especially at high speeds. So tingnan natin dito mga ka-U3 ng malapitan. Ayan. So makita po natin ang titulo po ng post na ito ay Aerodynamic and Safety Effects of Barrier Shield Integrated to Motorcycles, illustrated using Computational Fluid Dynamics or Aerodynamics, simulated by Frederick Irving Rico, BSME, Mechanical Engineering. Okay. Ito po sa unang litrato. With barrier at 30 kph, plain acrylic shield with fillet edges, no deflectors. Ayan. Okay. So meron tayong parang side view na dito, meron ding top view, ayan. So makikita natin yung flow, ano? At yung pula is yung implications na po nito, increases drag, decreases stability, increases fuel consumption. Okay. So with barrier at 30 kph. Ito naman, second image, without barrier naman, sinasabi dito at 30 kph pa rin, makikita naman natin mga ka-U3. Pag may full face helmet and wearing of face mask is enough na, according dito sa simulation ni Frederick Irving Rico. So, nung tinanong ko siya mga ka-U3 sa further na remarks na pwede niya pong i-mention po sa kanya pong post, this is in Visayan. Sabi dito, pero sa akong poster, naapamanggod to sa initial simulations lang. Comparative study lang to sa motor with plain barrier and no barrier. So, sinasabi niya po sa atin dito for translation na initial simulations pa lang daw yun. So ngayon daw, ongoing pa daw ang paggawa nila ng technical paper with regards sa post nga na yun, sa paper na yun. Including all approved designs sa IATF ang kanilang isi-simulate. They will compare daw each design based sa drag force or in layman's term, power loss due to air friction. Also, magko-conduct din po sila ng particle study in which i-simulate doon nila yung actual na COVID particles from the driver's nose, then ito-trace nila kung saan pupunta ang direksyon, comparing with no barrier and with barrier daw po. At gusto lang din na i-mention din ni Sir Rico na i-mention lang po nako, i-mention niya raw yung kanyang thesis advisor daw noon na si Dr. Napoleon Enteria, ME Professor. Siya kasi yung nag-recommend daw sa PSME group para ma-post nga sa PSME page. Kaya mas marami pong naka-view daw according sa kanya. So, well, I'm just so proud of course of this post. Maliban sa ito ay aplikasyon po ng agham, ito ay aplikasyon ng technical skill po ng ating mga kababayan. Ako ay so proud, so happy dahil si Sir Frederick Rico actually ay kapwa ko. Alumnus din ng MSU IIT, yan sa Iligan, Mindanao State University, Iligan Institute of Technology. And, well, mga ka-U3, that sums up actually yung ating pong pag-feature nga dito sa sinasabi na very controversial po na motorcycle barrier. And, of course, ngayon po ang ating hashtag U3 question of the day. Ano po ang inyong masasabi sa panukalang dapat magkaroon ng motorcycle barrier ang ating mga motorsiklo? Comment lang po kayo sa inyo pong mga sagot po sa baba. At gusto ko rin pong malaman mga ka-U3 kung ano po ang inyo pong
sitwasyon ngayon kung kayo po ay driver po ng motor, meron na po ba kayong nilagay na barrier? Dahil dalawang tulog na lang nga po, magkakaroon na po ng implementation ng rules po na pwede na po silang manghuli kapag hindi po kayo naglagay ng barrier na ito. So, comment lang po kayo mga ka-youthie, ano pong masasabi nyo dito. And always po, kung kayo po ay baguhan po, please don't forget to subscribe and support our channel dahil hindi naman po talaga kami income dito ng malaki. This is just for public service announcement lang po. We feature news here na hindi bigyan ng atensyon, nakakapag-focus yung mga mainstream media. Kaya po ang ginagawa natin sa Usap Usap University ay dinidiscuss po natin yung mga bagay-bagay po na may katuturan po para po sa ating bansang Pilipinas. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. See you in our next videos. Paalam po. Peace. Mga ka-youthie, that ends our episode po patungkol nga po sa motorcycle barrier at ito po ay magti-take effect na po August 1st. So dalawang tulog na lang nga po. Sa kasamang palad ay manghuhuli na po ang atin pong mga alagad ng batas sa mga tao po, mga siklista, mga motorcycle riders po natin na wala pa rin pong barrier po sa likod. Pero personally, ako masasabi ko, I hope na i-reconsider nila yung kanilang desisyon na ito. According nga po sa isang paper po na nasubmit po ni Ginoong Rico, sabi niya po sa paper na ito, with his simulation of aerodynamics, makikita po na enough na po na kahit na wala ng barrier dahil in fact parang mas nagiging counterproductive pa yung barrier dahil nagkakause ito ng air friction at saka ng drag, which has a very big effect sa stability nga ng isang moving object katulad ng motorsiklo. At nakita na po natin sa mga posts sa Facebook, sa social media na nagkaroon na nga po ng mga aksidente dahil po dito. So ano pong inyong opinion mga ka-U3? Kung nagustuhan nyo ang aming content, please comment lang po sa baba. Also please click thumbs up and also kung baguhan kayo, please click subscribe po para po sa mga related po ng mga videos. Maraming salamat po. Ako po si Sir JR. See you in our next videos. Paalam. Peace!